Ayun mga kaibigan, nakikita nyo naman na ang linis-linis na po dito sa lugar na ito. Actually, ito po yung gustong mangyari ni Yorme dito sa lungsod ng Maynila na lahat ng mga pwedeng pasyalan ay malinis upang sa ganon maganda at may pagmalaki po natin sa mga dayuhan na pumupunta dito mga kaibigan. As you can see mga kaibigan, marami na pong mga pumupunta dito at karamihan yung mga kabataan. Dati-rati mga kaibigan ay hindi po napapansin ito dahil sabi nga ni Mayor Isko ay madumi po ito noon. Kaya sa ngayon, mga kaibigan ay isa sa mga pinupuntahan na ng mga bisita dito sa lungsod ng Maynila.